Lord. God bless po sa ating beloved Elder Joby na Pereira. Tayong lahat mga minamahal ay magkaisang manalangin at itaas ang ating dalawang kamay bilang paggalang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos, ang naming banal na mapagpalad, Diyos na magkapangyarihan sa lahat. Sa pangalan mo, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, sama-sama ka namin pinupuri, sinasamba sa Espiritu at sa katotohanan at sa pangkalatang panalangin ng aming ginagalang na Ebanghilista Pastor Wirsada Almeida. Maraming salamat aming pinakamamahal na Panginoong Hesus na kami iyong sinamahan, Panginoong Hesus, na sa mga naunang bahagi ng aming pananambahan na ito iyong nilangisan at binasbasan, Panginoong Hesus. Patunay na iyong pinadama ang iyong matamis at banal na presensya sa aming kalagitnaan, Panginoong Hesus. At narito kami, Panginoong Hesus, sa pag-aaral ng iyong banal na salita at bago ang lahat, kami dumudulog sa biyaya ng iyong trono, Panginoong Hesus, humihingi ng kapatawaran. Patawarin mo kami sa aming mga pagkukulang, pagkakasala, Panginoong Hesus, na ayon sa iyong pangako, Panginoong Hesus, na if we confess our sins, you are faithful and just and cleanse us from all unrighteousness. Linisin mo ang bawat isa, Panginoong Hesus, upang kami, Panginoong Hesus, ay karapat-dapat makinig, karapat-dapat tumanggap ng iyong salita sa oras na ito, Panginoong Hesus. Maraming salamat, Panginoong Hesus, at buksan mo ang aming mga puso at isipan, Panginoong Hesus, upang aming maunawaan ang iyong mga salita, Panginoong Hesus, ang iyong nais sa buhay ng bawat isa. Maraming salamat, Panginoong Hesus, at sa pangatang panalangin ng aming ginagalang na Ebanghilista Pastor Wirsada Almeida, aming sama-samang sinasaway, pinapalayas ang lahat ng uri ng hadlang, unbelief and doubt, pagkaantok, cast out in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ating pinapabot ang mapagpalang umaga sa buong beloved Almeida children at dubling paggalang sa ating ginagalang na Ebanghilista Pastor Wirsada Almeida, at sa mga hindi natin makalimutang turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina Kumon Almeida. Isang mapagpalang umaga sa bawat isa sa atin, sa ating mga beloved visitors. Praise the Lord. Welcome po kayo sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, at maging sa ating mga live webcast viewers sa mandako ng mundo, at maging sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon, sa ating mga beloved pastoral workers. Isang mapagpalang umaga sa bawat isa sa atin, at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Ang lahat po ba ay nakahanda ng makinig ng mensahe, salita ng ating dakilang Diyos? Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos, at tayong lahat mga minamahal ay maging attentive pa tayo mga minamahal, at ating pakinggan ang salita ng ating dakilang Diyos. At kung kanina tayo ay medyo nakaidlip, at sa oras na ito talagang tayo ay talagang gising na gising. Amen. Dahil sa sabi nga sa salita ng ating dakilang Diyos, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. So ibig sabihin mga minamahal, sa oras na ito ang ating mapakinggan na salita ng ating dakilang Diyos, ang iyong mapapakinggan, ating mapapakinggan ay mismo ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos, at ating buksan mga minamahal ang ating mga Biblia. Atin pong basahin dito po sa aklat ng Marcos, Kapitulo 4 ng talatay 35
talon ng 40. Kindly po, pakibasa po. Marcos chapter 4 verse 35, talon ng 40. Amen. Praise the Lord. Ang Ebanghelyo ay kay San Marcos, ang kabanata po'y 4, at ang talata po'y 35, talon po sa 40, ito po sinasabi. At nang araw ding yaon, nang gabi na, ay sinabi niya sa kanila, tumawid tayo sa kabilang ibayo, sa 40, at sinabi niya sa kanila, bakit kayo nangatakot? Wala pa bagat kayong pananampalataya. Amen. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos sa pagkabasa ng kanyang banal na salita. Itong salita ng ating dakilang Diyos na ating teksto, mga minamahal, ito ay bigyan natin ng titulo. Dito din natin kukunin, mga minamahal. Bigyan natin ng titulo na tumawid tayo sa kabilang ibayo. Walang ibang nagsalita po dito, mga minamahal, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa English version, mga minamahal, kindly po, paki-plus po sa English, mga minamahal. Ang sabi dito, mga minamahal, and the same day, when the even was come, he saith unto them, let us pass over unto the other side. Ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus mismo ang nagsalita dito, mga minamahal. At kung ating babasahin ang ating teksto, beginning from verse 35 up to 41, mga minamahal, ang mga disipulo, mga minamahal, kasama nila ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ng ating dakilang Diyos nung siya ay nangangaral, mga minamahal, sa napakaraming tao, mga minamahal. Nangaral sila kasama ang disciples, mga minamahal. At nung matapos ang pangangaral ng ating dakilang Diyos, sinabi niya o niyaya niya ang kanyang mga disipulo, mga minamahal, na ang sabi niya, let us pass over unto the other side. So dito, mga minamahal, makikita natin na sila ay pumalaot, pupunta sa ibayong dagat, mga minamahal, at ang kasama niya doon, ang kanyang mga disciple. At kung titingnan natin sa verse 36, mga minamahal, bukod doon sa ship, doon sa bangka na sinasakyan ng ating dakilang Diyos, may mga iba pang ship na kanilang kasama ng mga minamahal. Kung ating titignan o unawain, mga minamahal, ang passage na ito, maraming multitude, maraming tao ang pinangaralan ng ating dakilang Diyos. Ngunit kung ating titignan doon sa daong, mga minamahal, doon sa ship na sinasakyan ng ating dakilang Diyos, iilan lamang sila, mga minamahal. Amen. Sa kabila ng napakaraming pinangaralan ng ating dakilang Diyos, iilan lang yung nakasama ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At noong habang sila, mga minamahal, ay naglalakbay, mga minamahal, ay dumating ang isang napakalakas na bagyo na hindi nila inaasahan. At talagang nandyan na ang mga disipulo, sila ay nangatakot, mga minamahal, samantalang ang ating dakilang Diyos nandoon, mga minamahal, na talagang natutulog at payapa siya, mga minamahal. Hindi siya nag-aalala doon sa malakas na bagyo. Bakit, mga minamahal? Dahil ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay kaya niyang kontrolin ang napakalakas na bagyo.
So ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, ginising siya ng mga disciples. Nirebuke ng ating dakilang Diyos ang napakalakas na bagyo, and at the same time, nirebuke din niya ang kanyang mga disipulo. At ang sabi, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos, nasaan ang inyong pananampalataya? Sabi ng ating dakilang Diyos. So dito, mga minamahal, ano, mga minamahal, ang kaugnayan nito sa iyong buhay, sa ating buhay, mga minamahal? Kung ating titingnan, mga minamahal, doon sa ship na sinasakyan ng ating dakilang Diyos, mayroong isang nangangasiwa. Mayroong isang talagang in charge doon sa ship, doon sa bangka. Ganon din sa iglesia ng ating dakilang Diyos, dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, na ginamit ang propeta ng ating dakilang Diyos, walang iba kundi ang ating iginagalang na ebanghelista, Pastor Willis Rada Almeida, na siya, mga minamahal, ang talagang nagturo sa bawat isa sa atin kung paano tayo, mga minamahal, magkaroon ng pananampalataya na hindi matitinag sa ating dakilang Diyos. Amen. Sa ating buhay, mga minamahal, alam natin, bawat isa sa atin dumarating ang mga problema, mga kapighatian, mga bagyo sa ating buhay, mga minamahal. Tinawag ka, ako, tayong lahat, mga minamahal. Ang tanong, mga minamahal, panatag na po ba ang ating pananampalataya sa iyong pagkatawag, sa pagkahirang pagpili sa bawat isa sa atin? Malinaw ang ating napag-aralan ng last Wednesday, mga minamahal, na bawat isa sa atin, kanya-kanya tayo ng pananampalataya. At ang tanong, mga minamahal, panatag na po ba tayo na ikaw, ako, tayong lahat ay tinawag ng ating dakilang Diyos dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry? Praise the Lord. At sa ginisang ito, mga minamahal, dito natin natutuhunan, mga minamahal, ang lahat ng kalooban ng ating dakilang Diyos. Itinuro ng ating ginagalang na ebanghelista, Pastor Willis Rada Almeida, mga minamahal, na tayong lahat ay makasunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos. Itinuro sa atin, mga minamahal, kung paano tayo dumalo, mga minamahal, paano magbigay ng may katapatan, may kabanalan, mga minamahal. Kung ating tignan, mga minamahal, sa buhay ng ating iginagalang na ebanghelista, mga minamahal, mula nang mag-umpisa, mga minamahal, ang ministeryong ito, mga minamahal, 1975 hanggang 2024, ang ating iginagalang na ebanghelista, ay wala siyang tigil, mga minamahal. Hindi siya huminto, mga minamahal, dahil alam ng ating ebanghelista, mga minamahal, na kasama niya ang ating dakilang Diyos. Amen. Dito sa ating nabasa, mga minamahal, mismo ang ating dakilang Diyos ang nagsabi, mga minamahal, na let us pass over unto the other side. Ganon din sa ating buhay,
mga minamahal, na anuman ang trials, problema sa ating buhay, ang Diyos ang nangako. Amen. Pansinin natin mga minamahal, bago lumayag mga minamahal, bago sila pumalaot, yun ang binitawang salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang mga disciples. Ang sabi niya, tumawid tayo sa kabilang ibayo. Ganon din sa iyong buhay, sa ating buhay mga minamahal, na sa ating pakikibaka sa sanlibutan ito, ang Diyos ang nangako sa iyo, sa akin, nangako sa bawat isa sa atin na siya ay kasama natin. Amen. Huwag natin titingnan mga minamahal ang ating beloved pastor. Bakit mga minamahal, pinuntahan mga minamahal doon, ang mga Abu Sayyaf mga minamahal doon sa Talipa, Hulo-Sulo mga minamahal. Dahil alam ng ating ebanghelista na kasama niya ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Wala siyang takot na ipinangaral ang salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Ngayon, mga minamahal, na kinuha na, pinagpahinga na ng ating dakilang Diyos, ang ating ebanghelista, mga minamahal. Kumusta na mga minamahal ang ating pananampalataya, ang iyong pananampalataya, mga minamahal? Sa mga pangangaral ng ating beloved parents in the Lord, mga minamahal, na sinabi na darating ang araw, tayo ay kanya-kanyang tatayo sa ating pananampalataya. Amen. Atin munang sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. So sa ngayon mga minamahal, ano na ang kalagayan ng ating pananampalataya, mga minamahal? Na ang lahat ng ating natutunan sa ating beloved pastor, mga minamahal, ano ang ating gagawin, mga minamahal, upang tayo ay makapagpatuloy, mga minamahal, iyong pagyamanin, ating pagyamanin ang mga katuruan na itunuro ng ating mga iginagalang na ebanghelista, mga minamahal, at assistant pastor. Na yan, mga minamahal, ang ating patuloy na pagyamanin, mga minamahal. Na sa ating buhay, sa ating paglilingkod, mga minamahal, yan ang dapat na iyong i-priority. Yan ang dapat na i-priority natin, mga minamahal, ngayong pinagpahinga na ang ating iginagalang na ebanghelista, mga minamahal. Amen. I-priority natin, mga minamahal, ang paglilingkod sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Mag-focus tayo, mga minamahal, sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos na patuloy na ipagtrabaho ang kaligtasan mo, kaligtasan ko, kaligtasan nating lahat ng may takot at panginginig. Amen. Yun na lang ang gagawin natin, mga minamahal. Mag-focus ka nga, mga minamahal. Huwag mo nang tignan, huwag natin tignan, mga minamahal, o pakialaman ang buhay o kamalian ng ibang tao, mga minamahal. Dahil ikaw, ako, tayong lahat ay binago na ng ating dakilang Diyos. Amen. Wala ka ng panahon, wala na tayong panahon dyan. Ang panahon natin ay sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kung ikaw, kung ako, tayong lahat ay binago ng ating dakilang Diyos, nasa iyo na ang Espiritu ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. May panahon pa ba tayo na manlupaypay, mga minamahal? May panahon ba, mga minamahal, na manlupaypay? May panahon ba na
umatras, mga minamahal? May panahon ba na umalis? May panahon ba na bumaba sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos? Amen. Ang ating ginagalang na ebanghelista, natapos niya ang kanyang takbuhin, mga minamahal. Sa ating buhay, sa pagkatawag sa iyo, sa ating lahat, piliin natin na talagang makapagpatuloy, mga minamahal. Tapusin natin ang ibinigay ng ating dakilang Diyos sa ating buhay. Dahil pag natapos natin, mga minamahal, ang pangako ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ang langit at ang buhay na walang hanggan. Amen. Sa bawat isa sa atin, mga minamahal, sa pagkatawag sa iyo, sa pagkahirang sa iyo ng ating dakilang Diyos, mayroon pa bang makapagpapahiwalay sa ating mga minamahal? Makapagpapahiwalay ba, mga minamahal, sa iyo ang kahirapan? Makapagpapahiwalay ba, mga minamahal, ang pagsubok, ang pag-uusig? Aalis pa ba tayo, mga minamahal, pag dumating na ang mga bagay na iyan? Lahat ng tinawag ng ating dakilang Diyos na maglingkod, mga minamahal, may pangako ang ating dakilang Diyos. Ano yun, mga minamahal? Ating basahin, Roma chapter 8, verse 35. Walang ibang makapaghihiwalay sa pag-ibig natin kay Kristo, mga minamahal. Roma chapter 8, verse 35. Kindly po. Amen. Praise the Lord. Ito po sa Aklat ng Roma, Kapitulo 8, ang talata po ay 35. Ganito pong sinasabi, sino ang makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ni Kristo? Ang kapighatian o ang kapisan o ang pag-uusig o ang kagutom o ang kahubaran o ang panganib o ang tabak? Amen. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi na, praise the Lord. Ito ang salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Walang makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ni Kristo. Of course, sa ating buhay, sa ating paglilingkod, nandyan, mga minamahal, ang kapighatian, ang kahapisan, mga minamahal, pag-uusig, kagutom, mga minamahal, kahubaran, andyan ang panganib, mga minamahal. Ngunit dahil sa pag-ibig mo, pag-ibig natin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hindi yan ang mga makapagpapahiwalay sa atin, mga minamahal. Amen. Ang ating beloved Pastor Willie Estrada Almeida, mga minamahal, although doon sa hulo-sulong, mga minamahal, pumunta sila doon kasama ang 12 prayer warriors, alam nila na yung kanilang susuungin ay panganib. Ngunit dahil sa pag-ibig nila, mga minamahal, sila ay talagang dumako doon, mga minamahal, at iniligtas ang hostages, mga minamahal. Ating nakita, mga minamahal, sa patutuo ng 12 prayer warriors, mga minamahal, na kahit mga bomba, kahit ang mga baril ay ito ay hindi pumuputok, mga minamahal. Amen. Dahil may pangako ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, na walang almas na ginawa na mapapakinabangan, mga minamahal.
Alam ng ating beloved pastor na talagang panganib yun, delikado ang buhay, ngunit andun ang pangako ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na kasama nila ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen! Mateo, mga minamahal, na ang sabi na ituro nyo sa kanila na kanilang ganapin ang aking mga inuutos. Narito, kasama nyo ako hanggang sa wakas. Yan ang pangako ng ating dakilang Diyos. Amen! At yan din ang pangako sa bawat isa sa ating mga minamahal na naglilingkod, sumusunod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung mga disciples, mga minamahal, nung sila ay nasa laot, mga minamahal, nung nakita nila ang bagyo, malalaking alon, mga minamahal, sila ay natakot. Kasama na nila ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ngunit sila ay natakot at sila ay nirebuke ng ating dakilang Diyos. Ganon din sa ating buhay, mga minamahal. Minsan, dumarating sa iyo, dumarating sa akin, sa atin, ang storm sa ating buhay. Ngunit may pangako ang ating dakilang Diyos. Bakit natakot ang mga disciples, mga minamahal? Saan sila tumingin? Sila ay tumingin doon sa kanilang nakita na naglalakihang mga alon. Hindi nila tinignan na kasama nila ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Bakit ang isang mananampalataya, bakit ang isang Kristiyano, mga minamahal, ay nanglulupaypay, nanlalamig, lumalayo, bumababa sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos dahil siya ay tumitingin doon sa pag-uusig, tumitingin sa kagutom, tumitingin sa kahirapan, mga minamahal. Tumitingin sa maraming bagay. So ang gagawin natin, mga minamahal, saan tayo titingin, mga minamahal? Doon ba sa ating nakikita o doon sa hindi natin nakikita? Ano ang sinasabi ng ikalawang Korinto, Kapitulo 4, ng talatay 18? Kindly po, pakibasa po. 2 Corinthians, chapter 4, verse 18. Aklat po ng ikalawang Korinto sa Kabanata 4, talatay 18. Samantalang kami ay nagsisitingin hindi sa mga bagay na nangakikita, kundi sa mga bagay na hindi nangakikita. Sapagkat ang mga bagay na nangakikita ay may katapusan, datapwat ang mga bagay na hindi nangakikita ay walang hanggan. Amen. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Iyan ang salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Doon tayo tupingin sa mga hindi nakikita, mga minamahal. Hindi nakikita, pero ito ay walang hanggan. Amen. Ang iyong nakikita, ang aking nakikita sa mundong ito, mga minamahal, ay may katapusan. Pero yung iyong hindi nakikita, yung iyong paglilingkod sa ating dakilang Diyos, yan, mga minamahal, ay may kasiguraduhan, mga minamahal. Amen. Maging ang ating ginagalang na ibanghilista, mga minamahal, maraming talagang pagsubok ang kanilang dinaanan, mga minamahal, ngunit siya, mga minamahal, sila, mga minamahal, ay patuloy na naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na kanyang ipinaglaban ang kanyang pananampalataya, mga minamahal. Amen. Kaya nga kung ating titignan, mga minamahal, kung ating babalikan ang mga turo ng ating beloved pastor, mga minamahal, ano ang laging sinasabi, mga minamahal? Na huwag kayong
aabsen upang madagdagan ang inyong pananampalataya. Dahil every time na tayo ay nandito sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos, nadadagdagan ang iyong pananampalataya, ang ating pananampalataya na sa ating patuloy na pagdalo. Hindi tayo magiging stagnan na Kristiyano, mga minamahal. Amen. Dahil sa ating patuloy na pagdalo, mga minamahal, ang sabi nga, ang pananampalataya ay nakukuha sa pakikinig at pakikinig ng salita ng ating dakilang Diyos. Amen. Pansinin niyo, mga minamahal, ang mga beloved kapatiran, marami ng mga nauna, beloved kapatiran, mga minamahal, na talagang binaliwala, mga minamahal. Binaliwala ang katuruan, ang salita ng ating dakilang Diyos, hindi na dumadalo, mga minamahal. Totoo yung sinabi ng ating ibanghilista, mga minamahal, na once na hindi ka na dumadalo, hindi na tayo dumadalo, mga minamahal. Babalik ka doon sa iyong dating buhay, babalik ka doon sa iyong dating bisyo, mga minamahal. Kung ang bisyo mo, mga minamahal, ay manginginom, babalikan mo yun, mga minamahal. Kung ang iyong buhay, mga minamahal, ay wala sa kabanalan, babalikan mo yun, mga minamahal. Amen. Aking naalala, mga minamahal, kung ating maalala, ang patutuo doon sa lugar ng Cavite, mga minamahal, na ang kaaway ng ating dakilang Diyos ay gagawin ang lahat upang ang lahat ng tinawag, lahat ng naglilingkod ay kanyang kukuhanin, mga minamahal. Yun ang sinabi ng kaaway ng ating dakilang Diyos. Kaya sa bawat isa sa atin, napakahalaga na tayo ay laging nandito, napakahalaga na isang Kristiyano ay maging wise, napakahalaga, mga minamahal, na talagang patuloy na dumalo, mga minamahal. Amen. Dahil once na yan ay hindi ka na dumalo, mag-uumpisa na ikaw ay manglulupaypay, mga minamahal. Amen. Totoo ang sinabi ng ating beloved pastor, mga minamahal. At salamat sa ating dakilang Diyos dahil lahat ng narito, mga minamahal, ay talagang patuloy na nagsisikap, patuloy na dumadalo, patuloy na ipinagtatrabaho ang kaligtasan ng may takot at panginginig. Amen. Ating nakita, mga minamahal, na ang dami ng pinagaling. Ikaw mismo, tayo mismo, mga minamahal, pinagaling ng ating dakilang Diyos sa ating mga karamdaman, mga minamahal. Dahil yan sa panalangin at pag-aayuno ng ating beloved pastor, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. At sa iyong buhay, sa ating buhay, anong gagawin natin, mga minamahal? Pagsikapan natin, mga minamahal, ang pagkatawag sa iyo. Pagkatawag sa atin, mga minamahal. Ating basahin, mga minamahal, 2 Peter chapter 1, verse 10. Kindly po, 2 Peter chapter 1, verse 10. Dito po sa ikalawang sulat ni Pedro, ang kabanata po ay 1 at ang talata po ay 10, ito po sinasabi, kaya nga, mga kapatid, lalong pagsikapan ninyo na mga panatag kayo sa pagkatawag at pagkahirang sa inyo, sapagkat kung gawin ninyo ang mga bagay na ito, ay hindi kayo mga titisod kailanman. Amen. Amen. Praise the Lord. At sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Pansinin niyo, mga minamahal, sa ating talata na ating nabasa. Pag tayong lahat ay nagsisikap, mga minamahal, sa iyong pagkatawag sa atin, mga minamahal, ano ang sabi, mga minamahal?
hindi ka na mangatitisod. Amen. Ano man ang iyong makita sa kanan, sa kaliwa, sa harap at sa likod, ikaw, tayong lahat ay magpapatuloy, mga minamahal. Magpapatuloy sa iyong pananampalataya, mga minamahal, na iyong ipaglalaban ang iyong pananampalataya, mga minamahal, na ikaw ay maging matatag, mga minamahal. Amen. Dahil kung hindi ka magiging matatag, hindi tayo magiging matatag, mga minamahal. Alam natin na ang kaaway ng ating dakilang Diyos ay umaali-aligid at naghahanap ng masisila. Amen. Kaya pag ikaw, ako, tayong lahat ay nagsisikap, mga minamahal, ikaw, tayong lahat, mga minamahal, ay taglay ang Espiritu ng ating dakilang Diyos. At pagtaglay mo, taglay natin ang Espiritu ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Walang magagawa ang kaaway, mga minamahal. Amen. Dahil sabi nga sa salita ng ating dakilang Diyos, we are more than a conqueror. Amen. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. As last verse na po, mga minamahal, ating basahin sa aklat ng Deuteronomy chapter 31 verse 6. Kindly po, Deuteronomy chapter 31 verse 6. Aklat ng Deuteronomio, Kabanata 31, talatay 6, kayo'y magpakalakas at magpakatapang, huwag kayong matakot, ni mangilabot sa kanila, sapagkat ang Panginoon mong Diyos ay siyang yumayaong kasama mo, hindi kanya iiwan, ni pababayaan kanya. Amen. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay natin, mga minamahal, palakpakan ang buhay at nag-iisang Diyos. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. Yan ang salita ng ating dakilang Diyos na sinasabi, magpakalakas ka. Amen. Ano ang kabaligtaran ng magpakalakas? Magpakahina? Hindi tayo doon, mga minamahal. Doon tayo sa magpakalakas. Dahil kung ikaw ay magpakalakas, mga minamahal, kagaya ng ating beloved Pastor Willie Estrada Almeida, mga minamahal, matatapos natin lahat, mga minamahal. Matatapos mo ang paglingkod sa ating dakilang Diyos na kasama mo ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil siya ang nangakong, mga minamahal, na hindi kanya iiwan, hindi kanya pababayaan. Amen. So, ibig sabihin, wala kang dapat ikatakot, wala tayong dapat ipangamba, mga minamahal, dahil kasama natin ang ating dakilang Diyos. Amen. Ang sabi nga, if God is with us, who can be against us? Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At yan po ang mensahe ng ating dakilang Diyos na ini-expect ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na tayo ay talagang magpakatapang at magpakalakas. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at ating binibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Elder Alvin Reyes. Praise the Lord. Hallelujah. Tulungan mo ako sa aking paglalakbay. Tulungan mo ako sa aking kahinaan. Ikaw lamang ang aking
kalakasan, Panginoon. Ikaw lamang, Panginoon. Ikaw ang Diyos na gumagabay sa aking buhay. Ikaw ang may hawak ng puso buhay ko. Ikaw lamang ang tanging mahal ko, Panginoon. Ikaw lamang, pag-ibig mo ang siyang sandigan ko, Panginoon, panghawakan mo ako. Pag-ibig mo ay iingatan ko upang hindi na mawalay sa iyo, Panginoon. Kay buti mo, Panginoon. Kahit na minsan ika'y aking nasasaktan, tulungan mo ako sa aking kahirapan. Ikaw lamang ang aking kaligtasan, Panginoon. Ikaw lamang, pag-ibig mo ang siyang sandigan ko, Panginoon, panghawakan mo ako. Pag-ibig mo ay iingatan ko upang hindi na mawalay pa sa'yo, Panginoon. Pag-ibig mo ang siyang sandigan ko, Panginoon, panghawakan mo ako. Pag-ibig mo ay iingatan ko upang hindi na mawalay sa sa'yo, Panginoon. Kay buti mo, mga minamahal, kung tayo po'y mananalangin, ang ating panalangin na patuloy tayong panghawakan ng ating dakilang Diyos. Sapagkat tayo nasa huling panahon na po, at anytime now, magbabalik na po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Maghanda ang bawat isa sa pagsalubong sa ating dakilang Diyos. Nakakatakot maiwan, mga minamahal. Grabing kahirapan, kadalamatian, kalungkutan, mga minamahal, ang daranasin ng mga maiiwan, mga minamahal. Ang mga bagay na ating inaasang pawang idaragdag na lamang yan ang ating dakilang Diyos.
ang mga bagay na ito, mga minamahal na ating nakikita sa ibabaw ng mundo, hindi natin madadala sa ating patutunguhan, mga minamahal. Sapagkat tayo malalakbay lamang sa ibabaw ng mundong ito, ang ating totoong tahanan doon sa langit sa piling ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Nauna na ang ating pong beloved Mama dear, ating beloved parents in the Lord. Tayo hinihintay na po doon, mga minamahal, na tayo magsama-sama. Doon wala nang iyakan, wala nang mga pagsubok, walang kadalamhatian, walang kalungkutan. Doon lahat, puro kagalakan, mga minamahal. Kaya't pilitin po natin, mga minamahal, na ating masunod lahat ng kalooban ng ating dakilang Diyos. Unahin po natin lagi ang gawain ng ating dakilang Diyos. Kung paano tayo nagsisikap sa araw-araw pagpasok sa trabaho, mas lalo nating pagsikapan. Mas lalo po nating pilitin, mga minamahal, ang dumalo sa gawain ng ating dakilang Diyos sapagkat napakahalaga ng kaligtasan. Ating pong mga minamahal na mga bisita, ating mga beloved viewers, tanggapin niyo po ang ating pong pinakamamahal na Jesus bilang Diyos, Hari, tagapagligtas ng inyong buhay. Iisa lamang ang ating kailangan, ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Kung nasa atin si Kristo, nasa atin na po lahat. Kailangan natin ang ating dakilang Diyos. Tanggapin niyo po, mga minamahal. May 4 na reglamento ng kaligtasan. Una po ay ang pananampalataya, ikalawa ang pagsisisi, ikatlo ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating po pinakamamahal na Jesus. Ika-4 ang bautismo ng Espiritu Santo. Pananampalataya, ito ay napakahalaga. Panampalatayanan po natin ating pinakamamahal na Jesus ay nag-iisang Diyos sa langit, bumaba, nagkatawang tao, nabayubay sa krus, ibinigay ang kanyang buhay upang ikaw at ako bagmana ng buhay na walang hanggan. Pagsisihan po natin lahat ng ating mga nagawang kasalanan mula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Na tayo po, mga minamahal, ay mga kung hindi na natin muling babalikan ang ating mga dating pagkatao. Kundi tayo na po, mga minamahal, ay tutungo na po, mga minamahal, sa panibagong landas ng buhay patungo sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ikatlo po, napakahalaga po ito, mga minamahal. Bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Upang magmana tayo ng buhay na walang hanggan, kailangan pong mapatawad lahat ng ating mga kasalanan. Malinis po tayo, mga minamahal. Kaya't bautismo sa tubig sa pangalan ng ating dakilang Diyos sa ikapagpapatawad ng ating lahat ng mga kasalanan. Ang bautismo ng Espiritu Santo, ito na po ang ating dakilang Diyos ang magsasagawa sa bagay na ito. Kung ating pong napanood kanina ang ating mga pinagpalang mga awit sa kalagitnaan ng pagpupuri sa ating dakilang Diyos, sila po ay nabautismuhan ng Espiritu Santo. Ang iba'y nanginginig parang nakuryente ng libu-libong voltahe. Ang iba'y nagsasalita ng iba't ibang wika. Ang iba'y umiiyak sa kagalakan sa ating pong pinakamamahal na Jesus. At bilang pagsuko sa ating dakilang Diyos, itaas ating dalawang kamay, ipikit ang mga mata. Sumunod po kayo sa maiksing panalangin na babanggitin, sasambitin ng inyong abang lingkod. Mahal na Panginoon Jesus, marami pong salamat sa iyong banal na salita na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking mga nagawa mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap po kita bilang Diyos, Hari, tagapagligtas ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Isulat mo po ang aking pangalan dyan sa aklat ng buhay sa kalangitan. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Kami na pong mananalangin. Hallelujah, hallelujah. O, dahil mapagpala namin Ama Diyos na makapagyarihan sa lahat sa unang dalangin ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeida Malapinoon. Narito po ang mga, hallelujah, mga pinagpalang mga anak ng Diyos na iyong Malapinoon, pinalapit, binigyan ng pagkakataon makalapit sa iyo, Malapinoon. Kahabagan mo po sila. Iligtas mo po sila sa ng kalamang mahal sa buhay. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa gawa sa isip, sa salita at katotohanan. Panghawakan mo po sila hanggang sa iyong muling pagbabalik. Sa panggalatang dalangin na aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Para po sa ating mga pangkailangan. Amen. Hallelujah. Tayo po sama-sama muli manalangin sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. O dakil mapagpala namin Ama Diyos na mga pangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Paiso Kristo. Muli sa unang dalangin na aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeida. Kami po sama-samang dumudulog sa trono ng biyayan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mapagkukulang Malapinoon. Saan man kami nasumpungan sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kahabagan mo po kami patawarin, hugas sa linisin ng iyong banal na dugo bago sa krus ng Kalbaryo. Pagpalain mo po ang bawat isa sa amin, O Malapinoon. Abutin mo po na yung mapagpalang kamay ang pangailangan ng bawat isa. Kalakasan, kalusugan, Malapinoon, kagalingan sa makaramdaman, O Malapinoon. Hallelujah. Pagpapala, physical, material, at spiritual. Aming dinadalangin o Malapinoon. Hallelujah. Aming pong beloved Ate Rachel, peace, Almeida Sigera Malapinoon, kalakasan, kalusugan, complete healing, complete recovery, ipagkalumupo sa kanilang Malapinoon, mahabang buhay, sa kanilang pong beloved husband, beloved minister June Isgera Malapinoon, kalakasan, kalusugan, pagpalain mo po Malapinoon ang buong beloved children, hallelujah, i-comfort mo po sila, buong beloved Almeida family, hallelujah. Pagpalain mo po, in Jesus' mighty name we pray, amen and amen. Praise the Lord. Ating ipatong kamay sa ulo, kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa parte ng katawan na may karamdaman. Banggitin po natin isa-isa, palayasin sa pangalan ni Jesus, hallelujah. Mga demonyo ng karamdaman, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, hallelujah. Pag-aalinlangan, panlulupaypay, panghihina, demonyo ng kahirapan, sakit sa puso, tuberculosis, cast out in the mighty name of Jesus, hallelujah. Ulcer, kidney trouble, hallelujah, gallbladder, hallelujah. Diabetes, cancer, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating po pinakamamahal na Jesus. Amen. At tayo po'y tumayo, mga minamahal. Tayo po'y tumayo at atin po munang palakpakan po ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating po pinakamamahal na Jesus. Tayo po'y tatalon. 3 beses sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Amen. Kailangan po mga minamahal, seryoso po tayo sa bagay na ito. Hindi po ito biro, mga minamahal. Amen. 3 times. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapurihan at sa salamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen.